Paano masabi? What's up mga kadagit? Meron na naman tayong mga picture na ilalabas ngayon. Yung mga soon fight, mamili kayo kung ano yung mga gusto nyo unahin natin paglabanin. Yung mga pula pusod, sibulain, OS, good size, salmon. Meron pa ditong salmon na balbon versus king salmon. Yan, piliin nyo na kung ano yung mga gusto nyo paglabanin. Pero yung king salmon at saka yung salmon na balbon, merong kondisyon niya. Nakita nyo naman yan, mabasa nyo naman. Shoutout na rin dito sa mga to. Ito, lahat ng mga nandito dito, pakibasa na lang. Shoutout sa inyong lahat. Hindi ko na kayo may isa-isa. Doon ako kumukuha ng shoutout sa mga huli kong upload. Medyo magkaroon lang ng problema yung unang video. Kaya sa lahat ng mga sa lahat ng mga nakandito dito, shoutout sa inyo. Saka dito kay PO1, si Sir. Yan, nakakilala niya ako dahil mahilig pa nanonood pala siya ng mga vlog ko. Yan. At saka si PO2, ayan si Sir. Saludo ako sa inyo, Sir. Isa kayong tunay na batang 90s. Shoutout sa inyo lahat. Suportahan natin lahat ng vlogger. Wala tayong sinisino. Patunay na ang vlogger na hindi basta biro ang ginagawa dahil gusto nila mapasaya yung mga manonood. Hindi na naman to sa pinag-usapan sa kita o kahit na ano. Gusto nila yung ginagawa nila. Tulad ni Dix, yan. Diyan ako nagkaroon ng lakas ng loob para mag-vlog dahil hilig ko na rin yung gagamba. Kaya shoutout din sa kanya. Kaya Gagambino, yan, shoutout sa'yo Gagambino. Gala Myers, kay Ivan at saka kay Exotic Pilipinas, yan, shoutout sa inyo lahat. Pakibasa na lang dito. Maraming salamat and God bless all.